For today's vlog, gagawa tayo ng pinag-crave kong fruit Graham cake. Nagkikrave kasi ako guys sa mango Graham kasi wala tayong mango. So ito muna ang gagawin natin. Ito ang mga ingredients na kailangan natin sa recipe ito. Ilalagay ko rin sa description box ang mga ito para ma-check ninyo after this video. Unang step ay gagawa tayo ng cream para sa Graham cake na ito. Gagamit tayo ng condensed milk. This time, gumagamit tayo ng Alaska kasi yun yung available doon sa ating pantry. So ayan, ilalagay nyo lang sa isang container ang mga kailangan natin para makagawa ng cream. Unang-una dyan ay isang can ng condensed. Baling measurement lang natin dito, 1:1:1. 1 can ng condensed, 1 can nitong Jerby na mango kremdensada. Gamit na gamit ko to guys sa mga ginagawa ko kasi binibigay niya yung lasa ng prutas na kailangan natin o hinahanap natin sa kung ano man ang ginagawa natin. And since wala tayong mangga, at usually, di ba, ang ginagawa talaga natin is mango Graham cake. Since walang mangga, gagamit tayo ng ganitong cream muna para sa lasa ng mangga. And then, gagamit tayo ng drops nitong almond. Nilalabas ng almond yung flavor ng kahit anong desserts na ginagawa natin. Talagang pinapasarap niya. Either almond or buko pandan, pasok na pasok yan. Nilalabas niya yung pagka-dessert na lasa ng mga dessert na ating ginagawa. Kung ano man yan. Diba? And then get your beater. I-mix lang muna natin itong mga initial na mga pinaghalo-halo natin para mauna na siyang magkasama-sama ng lasa. Masarap ang pagsamahin yung dalawang kremdensada kasi yung isa kondensada, di ba? Then yung isa mango kremdensada. Masarap siyang pagsamahin kasi meron siyang thickness na binidulot doon sa cream natin. Ito pala yung secret ko, guys. Ito yung secret natin. Maghahalo tayo ng unting lang naman, unting sabaw mula doon sa syrup ng ating cocktail. Meron siyang binibigay na masarap na flavor plus yung texture ay mag-iiba din. Guys, kapag na-frozen na yung ating dessert, promise, seryoso, gamitin ninyo o gawin ninyo sa susunod ninyong dessert. Hindi kayo maniniwala ngayon, pero pag ginawa nyo, promise guys. Naalala nyo yung pasta recipe natin last time? Di ba inahaluan din natin ng sabaw ng pasta? Yung pasta kasi, meron siyang flavor na binibigay sa pasta mismo. Yun din ang gagawin niya sa dessert natin ngayon. This time guys, gagawa naman tayo lalagyan natin ng all-purpose cream na kinuha ko lang sa tindahan. Kumuha lang ako ng isa. So again guys, ang measurement natin 1:1:1. 1 can ng condensed, 1 can ng mango kremdensada, and 1 sachet lang ng all-purpose cream. I suggest yung ganitong all-purpose kasi mas maganda yung texture niya kapag minix mo na sa ibang mga ingredients. So ayan, hardly mix mo lang siya. Yung malupit na mix, yung mix na mix, yung gising na gising ang inyong mga muscles sa pagmix para mas humalo doon sa cream natin o doon sa sauce ng ating cake ang flavor. Kasi ito yung magbibigay ng lasa sa bawat layers ng ating Graham cake. Okay! And next, ang gagawin naman natin ay ilalabas na natin yung ating mga prutas. Gagamit tayo ng Tropical Fruit Seasons. Maraming salamat Seasons Tropical Fruit para sa lata na ito. Pero binili namin to. Ha ha ha. So ito guys, DIY lang to sa mga bahay natin, no? Kung gusto natin mga paprutas na iba't ibang prutas, syempre gagamit lang tayo ng fruit cocktail. Basic lang, budgetarian guys. Budgetarian. Pero kung meron kayong mga lumang mga prutas, pwede nyo gamitin yon. And then, make sure na meron kayong crushed Grahams at yung mga buo-buong biscuit ng Graham o Graham crackers and ang inyong lagayan. So isipin nyo, saan nyo ilalagay? Dapat yung medyo kasya lang din sa freezer o sa ref ninyo. Diba? So sa layering natin, mauuna nyong ilalagay sa inyong container ay yung ating cream sauce. Cream sauce para hindi dry yung ilalim ng inyong Graham cake. Yun ang sikreto guys. Kasi minsan pag na-frozen, dumidikit yung biscuit doon sa container. Or minsan sobrang dry ng ilalim, hindi niya frozen, matigas yung biscuit sa ilalim. Ito ang sikreto.
uunahin yung ilagay ay ang sauce muna sa ilalim. Nang sa ganon ay hindi dumikit ng malala ang inyong biskwit doon sa lagayan. Dumikit man ito, magiging creamy na rin siya. Dahil, bakit? Dahil meron ng cream doon sa ilalim. So, ayan na nga guys. Lagay ng sauce and then lagay natin yung first layer ng mga buo-buong mga Graham crackers. Yes, buo-buong Graham crackers. Pagkatapos natin ilalagay na rin natin yung una pang layer ng cream sauce natin para sa cake na ito. Magandang banding ang ginagawa ko nito sa inyong mga chikiting. Pag meron akong bisita, like yung pamangkin kong si KD, dati gumawa ako niyan sa Singapore and naging bonding moment naming dalawa to kasi napakadali na yung gawin kasi layer by layer lang, like this one. Next natin sa cream ay ang prutas. Since tayo kakain natin lahat, damihan na natin yung prutas per layer. Huwag na tayong maging madamon since sa dami-dami naman natin, di ba? Huwag tayong maging madamon. Then next ay yung mga crushed grahams para sa texture kapag binight na natin yung mga prutas per layer. After so, ilalagay na natin ang second layer ng graham crackers. Ganun lang guys. Papalit-palit lang ng mga pwesto sa mga crackers para nang sa ganun ay ma-distribute evenly yung ating mga crackers. Yung side nga pa niyan guys, hindi sakto sa mismong size ng graham. Kaya ang ginagawa ko, kinakat ko siya sa gitna and then fini-fill ko yung mga spaces na walang biskwit o hindi naaabot ng buong biskwit ng graham. And then next, ilalagay lang ulit natin yung cream sauce. By the way guys, ang cream sauce, ang isang purpose niyan para sa recipe natin ngayon ay binabind niya yung per layer. Yung cream ang gagawa ng paraan para magsama-sama yung buong cake, maging firm ang kanyang shape, maging firm ang kanyang pagka-frozen. Nang sa ganun, pag in-slice mo, hindi siya magwawatak-watak tulad ng mga kaibigan mong single na ngayon. Huy! And then next, ilalagay mo na ulit yung prutas. And then, sa tuktok ng prutas again, yung texture pag binight siya. Ito yung mga crush na grahams. And kung meron pa, pwede nyo pang lagyan. Pero kung ayaw nyo na, sa final touch, make sure na damihan na ninyo yung mga crush graham bago ninyo ito tapusin. Kasi mas masaya at mas maganda kung punong-puno siya ng biskwit sa tuktok. So, that's it guys! Sa ating ingredient na yan, o sa mga ingredients na yan, nakabuo tayo ng dalawang large container ng microwavable guys. Ito yung dalawa na nagawa natin. Gawin nyo na ito sa inyong mga bahay kasama ng inyong mga pamilya, kaibigan, lalo ng mga chikitings. Talagang maaalala nila yan paglaki nila. Ito na yung ating fruity graham cake. Maganda siyang gawin sa mga bahay ninyo. Pwede nyo rin gawing negosyo. Ano pang hinihintay nyo? Copyin nyo yung mga ingredients dito sa ating description box. And gawin nyo na sa mga bahay ninyo o kung nasan man kayo. Titikman na natin sa part na to. Ano? Gusto nyo na bang makita? Guys, tingnan nyo. Magiging maganda ba yung form niya kapag kinuha ko? Oy! Buo siya! Yan ang effective na cream sauce na nagawa natin. So, ano pang hinihintay nyo? Gawa na kayo ng Fruity Graham. Please subscribe to my YouTube channel! Thank you for watching this vlog. For more videos, visit our YouTube playlist and follow our Instagram, Laika, and Business Facebook page for more.